Hi guys, today maglalaro tayo ng Subway Ranch. Kaibang Subway Ranch. Ito, parang floaty lang. CEO. Yes, ang daming CEO. Uy, ganda. Sinong nagupit sa'yo, Chag? So, kaya nga sino eh. So, ayun, service ko. Train yun? Train? Yup. Train yun? Yan. Uy, Mga dano ng train. ito, ito lang Ano ng train? May dano ng train yan. Mahal yung train. galing. Galing. Bugi mo yun. Yan sabi ko, bugi mo. Ang galing ni ate, no? Ang bilis yan. Ang bilis na ko na rin. Uy, may black train. Yeah. Hmm. Yan naman. Look, galing. Ang kalis. Galing. Ako nakatapos ko. Ay. So guys, leave muna tayo na piranhas na lang yung laro natin. Bakit kaya? Sino pa kaingay? So ayun guys, leave muna tayo. Happy runners na lang namin. So kung nga pala guys, ate ka nandito. Yan o. Wala. Eh? Ikaw. Happy birthday. Happy mother. So, happy runner. Sing. Regan. Ayan. Happy run. Kiliti. Si ate. Yung kiliti. Yan o. Yellow. Train ba yan? Di yan train? Hindi yan train. Opo. Kita ko yung ibang train. Dito sa larabas. Uy, dudu. Hindi lang ganyan. Sago. Yan na naman paglalaruan, ha? Yung kilay mo. Yan o, ganyan. 6,000 yan, Pete. Ayaw mo, 1,000, 1 million lang ang gusto mo. 6,900 million yan. Ayaw mo. 1 million lang kaya mo. Napawisan ka eh. 600! Chago. Dito na. 1,000! Trillion. Ikaw eh, palaban ka sa 6,000 yun. Ayaw mo na 6. Nagkamali tayo guys. Ano? Boost. Ayun. Wala na. bakit ka nagkamali.
Ay, hindi. Yun yung may spark Sorry kung friend. hindi. Sorry Spark kung sa friend. mag-aaway kami. Pero hindi naman lalo-lalo. Paano yung what? Uy! Uy! Huwag kang maingay. Grabe, ang layo ng ano natin. Studio. Studios pala. Yan lang. What? 1K ano? Grabe ang layo. Siyempre, pwede namang mag-birthday dun sa school. Lipat! Tiago, lipat! Tiago, ate na mo, Tiago. Tiago! Wow! Layo na. Zero points tayo. James! No. Favorite din ko itong hapuan. Naglalaro kami dito ni Jasmine eh. No. No, layo ko. Ano ka eh? Ganun. Arais. Balik nga lang tayo dun. So. Ito kasi hindi ko titigil eh. Titigil eh. Kalukit yan eh. 76. Hello? Huh? Ayun. Sige pa. Sir, kumaingay. Uy, naku! Ayaw to bibili. Sabi niya, sige! Pirip. May nahulog. Mahulog si Jasmine, oh! Pro. I got 25. What?
laging doon. Kapag kung saan Bitawan mo na kasi yan. Bitawan mo, bitawan mo. Itong pabilis siya. Mabilis, no? Tapos Tigilan mo din sa. kapag ako nagpadami tulog ko alcohol. Tama ba ko? Alcohol. Matamis ko ng oras. You never stay. Alam mo talaga ng gravity ko. Ayan natin. Ang bilis natin. Oh, yun. Nakapasakala. Lahat natin. You never do you happy birthday ano kasi nakadyon ano kasi nakadyon ay ano klaseng talon net yeah! Winner pa. Pangalawang winner pa lang natin. Sing. Ayaw ito. Wow. Dumama agad dito parang. Pero today. Tigilan mo na rin kasi yan. Tigilan mo na. Tigilan mo na. Yan. Sige ha. Paano kita talaga? Ngayon itong pagalis dito. Tumigil ka na. Tumigil ka na. Ayan mo na itong pagalis. Ano ba yan? Ano kasi isla? Gusto mo magpabuhat. Sinong gusto magpabuhat? Si Chato? Buhatin ka na ate Peg. Bilis, tara. Ay.
nag-ice cream. Ay, nakikita ko na yung slime ko. Magaling kita. Yes, Gago! Guys, may tara na. So, dito na nga pala nagtatapos.